Gaano kagaling sumayaw ang mga taga Canada? Mapabugi man o cha-cha. Paano pong bugi? Ngunit ang paborito ay magsayaw mo na. Ano yung FLB po? O, sige po. Nakakainda, nakakaaliw, nakakatindi, balahibo. Yeah! Pagkagawin sa eskwela ay dito na sa iyo. At itong maghapon ay tiguruan mo ako. Oh, let's go! Pagkahawa ang ating kamay at walang kamalay-malay. At tiguruan mo ang puso ko na umibig ng tunay. Thank you po! Ano ba pangalan nyo? Sophie, palapakan natin si Miss Sophie. Thank you po, thank you. Nice meeting you. Salamat po. Thank you very much. Ay. So, yun po. Muli, sa Philippine-Canadian Charitable Foundation, Philippine Chamber of Commerce, Toronto, maraming salamat po sa inyo. GMA Pinoy TV, ang naghahatid po sa inyo ng mga programa katulad ng My Beloved. Napapanood niyo po ba ang My Beloved? Sa Manila po. Kakatapos lang kahapon. So I think there's one more week dito para maipalabas yun. Abangan nyo dahil marami pong mga magagandang TV shows ang hinahanda ng GMA para sa inyo. Lahat po ng programa, di kalidad, especially towards the end of the middle part of this year, abangan nyo po, may bago pong show ang papakilala kong susunod. Ayan, excited na kayo. I'd like to thank Bell, Western Union. Alam nyo, isa sa mga grupong mga kaibigan namin na kahit saan parte ng mundo, kasama namin ang mga Dogyan na nandito, mga Dogyan at ang mga Marianites. Mga full support po talaga sa amin ni Marian, lalo na kay Marian. Thank you sa inyo. Ang ating local media, GMA International, kay Sir Joseph Francia, Tita Cherry, and Claire, and Rosemer and Verga, maraming salamat po sa inyo lahat. Now, it's about time. Tita Rosemer, thank you. Sa lahat ng nandito, excited, alam ko excited na kayo makita siya. Ito yung sinabi ko pinapapraktisa namin. Okay? Magmula po noong 2007, I'm sure napapanood niyo na siya dito sa Canada dahil sa kanyang hit series na tinatawag na Marimar. Di ba? At sinundan pa yan ng napakaraming magagandang teleserye kagaya ng Jezebel, ang babaeng hinugot sa kanyang tadyang, ang Endless Love, ang Amaya, at syempre yan ang My Beloved. Ito na po siya. Ladies and gentlemen, please welcome GMA's primetime queen and My Beloved, Marian Rivera. Hi. Hello. Hi. Hello. Hello. Na-miss niyo ba to? Ayan, hello! Kamusta kayo?
pa ang tungo natin simbahan. Tapusin na natin ang mga tampuhan, tiyak iyong maaasahan. Ako'y iyong, huwag mo na sanang pahirapan ang damdamin ko. Sana ako'y pakinggan mo, pagkat di na maulit ang pandoro ko. Ako'y iyong, huwag mo na sanang pahirapan ang puso ko. Sana ako'y pakinggan mo, pagkat di na maulit ang pandoro ko. Ngayon ako'y napaangat, walang mga bisyo, hindi magpaalibig sa'yo. Nanon ikaw ang ligaya, tulad mo ay pag-asa, sa akin ay wala nang iba. Magmula na ngayon, ako ay nangangako, ibibigyan ng pansin o tingin ang tawag ng tukso. Tapusin na natin ang mga